Positive ako na marami mga line phone subscriber na naka-experience at nakatanggap ng mga unwanted, unusual phone calls. Nowadays, hindi na imposible ang maraming bagay. Tuloy, marami nakakaisip na gumawa ng mga panloloko just for fun. Kaya naman marami na rin ang voluntary na nagpapadisconnect ng mga linya ng kanilang land phone o di kaya nagpapalit ng number. Sa gawing Manila, gumagamit na ng marami ng caller ID upang matrace sa mga unusual at malicious phone call na kanilang natatanggap. Aminado ako, ilang beses na rin akong naging biktima ng mga prank callers. Twice na kami nagpalit ng number, ngunit ganun pa rin. Lately lang, nang huli kong matanggap ang malicious call. Pwede daw bang makapag-SOP? Pinagbagsakan ko nga, hindi tumalab. Ilang madaling araw akong pineste. Between 2 to 3 a.m. kung tumawag. Minsan ayaw sumagot at mukhang namboboses pa. One time, inisip kong palakihin ang boses ko. Biglang ibinaba na nasa kabilang linya ng telepono. Mula noon, wala nang tumawag ng ganong time. Wish ko lang, ganon kadali takutin ang lahat ng mga prank caller sa mundo. Isang friend ang napagkwentuhan ko tungkol dito. Bigla ay naalala ko ang kapatid ko sa sinapit nito na may kaugnayan sa prank caller. Isang teenager si Larry na nahinto sa pag-aaral. Lapan ng kabataan ay talagang sadyang makulit. Dahil wala ngang magawa, si Larry ay nagawa niyang paglaruan ang phone sa araw-araw. At sa tulong ng isang kakilala, nagkaroon ng extension sa sariling kwarto si Larry. Iyon ang pinagmulan ng malaking problema ni Larry. Automatikong nangunot ang noo ni Amando, ama ni Larry, matapos damputin ang receiver. Ang phone sa salas ang gamit na to. Pagkuway, ibinaba ni Mando ang phone. Bakit? Si Sheila, ang ina ni Larry. Puntahan mo nga sa kwarto yung anak mo. Pagsabihan mo lang. Pag ako ang pumunta, baka tamaan pa sa akin yung anak mo na yan. Bakit ba? Tinatanong mo pa? Hayun, nakababad na naman sa telepono. Sinasabi ko na walang mabuting may dudulot ang extension na yan. Hayaan mo, pagsasabihan ko. Pasensya ka na sa anak mo. Mabuti sana kung matinong usapan. Ewan ko ba kung sino kausap nun. Anong ibig mo sabihin? Kunot noo ni Sheila. Naku, sandali ko lang pinakinggan. Abay, puro kabastusan. Panhikin mo na ngayon. Gagamitin ko ang telepono at may kailangan akong tawagan. Oo, pagsasabihan ko, huwag ka na magalit. Hindi lang iilang beses na nangyari ang ganoong tagpo sa bahay nila. Lagi nakababad sa phone si Larry sa kabila ng pagbabawal ng kanyang mga magulang. Upang hindi mahuli, iniba ni Larry ang oras ng paggamit ng phone tuwing madaling araw. Kung kailan tulog na ang kanyang mga kasambahay, sa kanya lang ito ginagamit. Iniba rin niya ang style, hindi na malicious call ang ginagawa ni Larry, lalo na't babae ang nakakasagot ng numerong tinatawagan niya. Nanguhula lang si Larry ng mga numerong tinatawagan. Gumagawa siya ng kombinasyon. Kapag nag-ring na, ay nabubuhayan na ng loob si Larry. Lalo pat narinig na niya na hello mula sa kabilang linya. Isang madaling araw, nakatsamba na naman si Larry. Tiyempong babae ang sumagot. Sa tono ng boses, kagigising lang at pupungas-pungas pa ang babae. Hello? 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 Sino to? Si kamatayan. Kamusta ka na? Binuntutan iyon ni Larry ng malademonyong halakhak gamit ang panyo na itinakip nito sa mouthpiece ng receiver. Pigil ang ginawang paghalakhak ni Larry nang marinig ang malakas na pagbaba ng receiver sa kabilang linya. Kasunod ang busy tone. Tagumpay. Natakot ko ang loka. Hindi pa nakontento, muli nag-isip ng kombinasyon si Larry. Isinulat iyon, saka sinubukang i-dial. Nang hindi nag-ring, binura sa listahan ang numero
Saka nag-isip ng panibagong kombinasyon. Bago antukin, dalawa pang nabiktima ni Laring nagawa niyang takutin ang mga ito sa telepon. Bukod sa masamang habi ni Larry, likas din sa binatilyo ang kayabangan. Minsan ay ipinagyayabang pa nito ang kalokohang ginagawa sa phone. Buong pagmamalaki niyang ikinekwento sa halip na mahiya sa pinaggagawa nito. Sarap nilang takutin talaga. May isa na akong napaiyak eh. Totoo pare. Sa takot siguro, nabitawan ng phone. Hayun, narinig ko nag-iiyak. Takot na takot siguro ang pobre. Teka nga pare, ano bang napapala mo sa pinaggagawa mo yan? Ha? Pinag-aaksiyahan mo ng panahon at oras yan. Pinagpupuyatan mo? Weird mo naman. Wala lang, type ko lang gawin. Dahil wala kang magawa no, ganon. Napangising, nagkibit balikat si Larry. Pare, baka makarma ka niyan. Sus, karma, walang karma-karma sa akin tol. Hindi totoo yun. Sa kabila ng babala ng kaibigan, hindi pa rin nagpaawat si Larry sa masama niyang gawain tuwing madaling araw. Halos napuno na ang isang pahina na notebook niya sa mga numerong inimbento niya. Naka-cross out na yung mga numerong hindi nag-ring at may mga check naman ang mga numerong tinawagan niya na may sumasagot sa kanya. Iyon ang mga numbers na paulit-ulit na tinatawagan ni Larry na sa sandaling may sumagot sa kanya tinatakot. Pinagsasabihan niya ang mga ito ng mga salitang sapat upang matakot, lalo pat sa oras ng madaling araw. Si Larry ang nagulat dahil sa pagtunog ng kanilang phone. Kukunin pa lang sana ni Larry ang notebook na kinaroroonan ng mga numbers na kanyang tinatawagan nang biglang tumunog ang phone nila. Sa pangamba na magising ang mga magulang, agad na dinampot ni Larry ang receiver. Sa pangalawang ring pa lang, hello? Ngunit walang sumagot sa kabilang line. Hello? Sa ikaapat na pag-hello ni Larry, ay ipinasya nitong ibaba ang receiver dahil wala pa ring nasagot. Inisip ni Larry na isa sa kanyang mga barkada ang caller para siya ang lokohin tulad na kanyang ginagawa. Hindi niyo ako maluloko. Hindi niyo ako maiisahan. Nakangisi pa si Larry nang sabihin niyon. Hindi na tumunog ang phone kaya itunuloy na lang nito ang pagkuha ng notebook na sadya nitong itinago sa ilalim mismo ng kanyang kama. This one. Ito yung number ng babaeng umiiyak. Yes, subukan ko ulit. Dinampot ni Larry ang phone, ngunit bago pa lang siya magdial ay may sumagot na sa kabilang linya. May nag-hello sa kabila. Hello? Kunot noo si Larry. Miguel? Ikaw nga. Ikaw si Miguel. Nadagdagan ang kunot sa noo ni Larry sa boses na narinig niya sa kabilang line. Ngunit kakaiba ang timbre nito. Wari nang gagaling sa malalim na lugar. Sino ka? Buo ang boses ni Larry. Sa halip na sumagot at magpakilala, humalakak ang boses. Malalim ang boses na waring mula sa ilalim ng balon, kaya bahagyang may echo. Malapit na, Miguel. Malapit na. Sino ka ba? Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Ihanda mo ang sarili mo. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Nagmura si Larry. Anong malapit na? Ang sarili mong kamatayan, Miguel. Malapit na. Biglang nagbisi ang tone na ibagsak ni Larry ang receiver. Saglit itong hindi nakakilos sa pwesto. Kung sino ka mang tumatawag sa akin, hindi ako natatakot sa'yo. At alam kong nanloloko ka lang. Malalaman ko rin kung sino ka. Lintik lang ang walang ganti. Makikilala kita. Naudlot ang pagtawag pa sana ni Larry
minabuti nitong mahiga at matulog na. Ngunit, nag-umaga na, hindi pa rin magawang matulog ni Larry. Bukod sa sinabi ng caller, naging palaisipan kay Larry ang sitwasyon kung bakit biglang may nagsalita sa kabilang linya noong angatin niya yung phone. Ngayong hindi pa naman nagri-ring at hindi pa niya nagagawang mag-dial kahit isang numero. Kinabukasan, kinumpronta agad ni Larry ang mga barkada. Ngunit walang umaamin isa man sa mga ito. Sige, pagkaisahan niyo ako. Malalaman ko rin kung sino sa inyo ang lumoloko sa akin. Tol, nagsasabi kami ng totoo. I-analyze mo, pare. Kami ang nagpapayo sa iyo. Natigilan mo na yung trabaho mong iyan. Tapos kami pa ngayon ang ginagawa mong nanloloko sa'yo. Sige nga, isipin mo. Mali ko ba? Basta tandaan nyo lang. Lintik lang o walang ganti. Mahuli ko lang kung sino yon. Tol, baka babala na sa'yo yun. Hindi kaya? Inis na iniwan ni Larry ang grupo. Nang madaling araw na yon, sinadya ni Larry na huwag gawin ang kalokohang nakasanayan. Sadya niyang hintay na tumunog ang kanyang phone. Ngunit nainip ito sa paghihintay. Kaya si Larry na napilitang mag-angat ng telephone. Kamusta, Larry? Handa ka na ba? Peste ka! Sino ka ba talaga? Biglang ibinaba ni Larry ang telepono. Alam ko na. Pwede ba yon? Alam ko na. Alam ko na. At dahan-dahan lumabas si Larry ng kwarto. Sumilip muna bago tuluyang bumaba ng salas na makitang walang tao. Iniisip ni Larry na kasambahay lang ang nagsasalita sa kabilang linya para siya takutin at turuan na leksyon. Lumingali nga muna si Larry saka inangat ang phone sa salas. Ano, Miguel? Malapit na. Malapit na. Malapit na, Miguel. Malapit na. Halos hindi na nagkandatuto sa pagbaba ng phone si Larry. Maputla na ito nang sapitin ang kanyang silid. Kinabukasan, si Larry na ang pinakang huling dumulog sa pagkainan. Halata sa mga mata na to ang pangingitim, resulta na hindi pagtulog. Tahimik na kumakain si Larry sa kabila ng kwentuhan ng ibang kasambahay. Dad, yung phone, kailan nyo babayaran? Paano yung mga important incoming calls natin? Pinukol muna ng matiim na tingin ni Mando si Larry. Mabuti nga disconnected na yung telephone na yan. Siguro, mas maganda kung tuluyan na yung maputol eh. Dad naman. Napaangat ng ulo si Larry. Disconnected? Ang phone natin? Umirap dito ang kapatid. Opo, dahil 3 months na po tayong hindi nakakabayad ng bill natin. Sa laki, hindi mabayaran ni Daddy. Kulang ang budget eh. Eh kasi naman, yung iba dyan, hindi na nga nakakatulong, nakaka-perwisyo pa, kakainis. Tumigil ka na dyan, Ana. Baka mauwi pa yan sa away. Nasa harap tayo, na pagkain. Hindi nakakain si Larry ng 3 araw na magkasunod. Kinakitaan na kakaiba si Larry ng kanyang ina. Nakakulong ito sa kwarto, bagay na hindi nito ginagawa. Hustong 1 linggo nang nakakulong si Larry sa silid nang mapasukan ito ng ina na nakaupo sa isang sulok at nagsasalita mag-isa. Nang tanungin ng ina, ngumisi lang si Larry at maya-maya pa umiyak naman ito ng umiyak. Dinala at pinasuri si Larry sa isang espesyalista. Sumailalim ito sa maraming pagsusuri. Ako nga po pala si Ana, ang panganay na kapatid ni Larry. Ngayon po ay nandito po kami sa Bulacan nakatira. 2 taon na ang nakaraan na mangyari iyon kay Larry. Magaling na sa kasalukuyan si Larry, kaya't nagawa niya ring ikwento ang kanyang nakaraan ngayon sa iba. Karanasang nagturo dito na leksyon na hindi daw nito makakalimutan habang siya'y nabubuhay. Magaling na, ngunit may phobia pa rin si Larry sa kasalukuyan. Phobia na
umaatake sa tuwing nakakarinig ito ng tunog ng phone. Kaya nga ipinayo ng psychiatrist na nag-aalaga kay Larry na tuluyan na ipaputol ang linya ng phone sa bahay para makatulong sa kanyang lubusang paggaling. Dito ko na po tatapusin ang kwento ng aking kapatid na si Larry.